Sarap na lang. Bigat mo ng ganyan. Wala eh. Sa doli yan. Ang bigat mo ng ganyan. Tigas ah. Ayaw eh. Wala. Baka lalaitin ako dyan kasi yung mga gamit ko ano lang to ah. Hindi pwede sa ano, hindi pwede sa hapon. Hindi pwede sa hapon. Kung hapon yan, pagagalitan tayo. Sabihin na nga po. Kulang-kulang ko sa gamit to, ano lang, diskartehan lang.
Huwag ko papakita eh. Nasa makeup ako. Hello.